Nadagdagan pa ang bilang ng mga individual na nagtamo ng firework-related injury noong kasagsagan ng Pasko sa buong Ilocos region mula December 21. Mula sa 2 kaso, dumagdag ang bagong 6 na kaso na may kabuuang 8 biktima sa rehiyon dahil sa Paputok. Ayon sa Department of Health, Ilocos Center for Health Development, karaniwang edad ng mga nabibiktima ay mula edad 10 hanggang 14 anyos na pawang mga kalalakihan. Para lang ng tanggapan, huwag magpaputok. Bukod sa panganib nito sa gumagamit, nagdudulot din ito ng stress sa mga alagang hayop at noise at air pollution sa kapaligiran. Sakali man na mabiktima ng paputok, agad dalhin sa ospital ang pasyente para sa agarang lunas. Patuloy naman ang kampanya ng mga tanggapan tungo sa ligtas at mapayapang pagsalubong sa bagong taon. IFM News. IFM News. IFM News.